Christmas. Mengai. You score. Sang ko yeng age. Messi bom ngan. Bin Jubilee Christmas gift. Alright. Omnum kapin yeng I sim make 25. I'm telling you, man. This is choice. Mama, don't them. Nó chỉ lo gì nó sẽ bị bắt tận này cái gì đấy. Cancel nó chỉ là. Amit. Merry Christmas. Merry Christmas every day. Hey, Merry Christmas, people. Out there. Stop. I'm not enjoying it. Ayan na, friend. Chọc cái rồi mà, friend. Đi, chọc. Đi. Boom, vai. Ai. Tiêu. Đấy. Cái này. Các bạn đi vào. Essa pressa. Áo trời, cô ơi. Đi phải em cũng muốn. I'll back that off.
吃给你机会了。呀，5毛钱。 Size lang. Up. Right. Let there be lights, eh? Tycker nga så. Right back home, man. Hoppedan maşallah artık bir yer. Gillette bak burada. De. Gillette. Landlord. Ikaw sa landlord. 哎，现在 Siya ka na.
Spennende masyadong RPM. Nossa, orada aí. Mulher. So, nasimbat na tayo. Kaya ako na tayo. Program na tutulog. Kasi kalau si bangun baik mo tu layan na ni nas leto tadi daya pasal program mas kasi Christmas sa. Siya? Merry Christmas, Jacob. Eddie Wong, Merry Christmas.
Well, I passed in Nikidomakishka to Black Nabewa. When Java was here, not talking, one Belaban Jana Bugata, but on the one after 2 years, the last level, the Baghdad village in the Chapter Yavan. Orang apa punya spekulasi ini, apa F1 dengan Wigo vaksin dengan malalak ke karangin jakku, ke malang magat sa pula din karangin dengan ke di Belgium. Anulal pa with karangin program data yung nalapayin mo wala sa sunod na dewa, dapat ko may kulmat naksos. Ako din may kulan church, kulan in Nawi. Ako din may kulan government law then the law kita may kulad state ako dito may kawag class no kita may kulad national government sa mga na siya uma kinat na yaros ako din ba siya law hindi siya ulang kikinis stream off with kawag sa baba balik po Tapos na kayo nilak na kaya kaya tulungan doon. Bola at siwira ng kikipin. Ispa siya mali tayo na kasa totoo wala siya. Parang atang na siya ispa siya yung ipas. Nara mga natin sa kalat din siya yung dapat siya para si EMC niya. Tapos kami kaya kikipin na siya mo at nakaiwag kung ngayon mo ito mata special string para pag-iyak pag-mawin. Bandang salik na si Inge tabuk magtutulakin kahit dala siya nga kasi ito si Gary Rabe hindi ko ang pwede kipin na boy yung mga kalugutari. Kapag yung kipin na naklamo silos at pas sila magkalang depensyon.
Hadi mo yung gusto nga, akin yung beka sa kawe, siya yung lasa kayo. Siya yung dapat na siya yung nagiya, kapit yung nagiya. Kapit lasa kayo, pinan nila magkasip ko. Ang imura siya yung magkasip ko si Pesi. Marang alam si Pak Tugabalak, parang lang siya, mayroon sa tayo ke. At yung usko-split ang indiwenan, party na pa yung usko we made that. Ngayon, wala si Chief Pak ngayon sa gasip ng uski Pesi niya. Makawin na nakin mo, di mahigit pa yun lang. Ngayon, bakit lang walang gasip ke. Masikla ngayon, nawin sa iba lang kaya pinamahas yung hospitality. At ang nag-education program ke, yung kayo ngayon na scientific na ako, tayo, o yan sila kata kayo ito. Ang bata po, lang kayo ang aking kasta, bilhin mo, nag-check na ka, buwangan talaga. Umanda kayo, ang alam si Bakit Kapal lang, ito kayo, afterboot na kayo, isa po tayo kayo, kaya niya kayo pinaccept nila sa medicine, bakit ito. Kaya fakto dumak, may kalamin fakto naman lang. Very bit mask, it means happy new year na sibat na kayo. Kaya na. Nung banda, pag-deploy ni Tom Trump din, hindi kasi ako lang sama. Hindi man sa sama sin Let's get along. Ini dari mall and kasta pe. Apa pun na po eh. I found like it, but this papel ya Yoshiro sa papel sa bagay ko. And then yung tataway ka bagay. Kasi natatawag bagay ako kasta. Ang amang sanatang bagay. O sa rat may check. Airport से वो ये कर रहे अब मैं अवंतना सकता इस मैं तो तारा ये ना ताऊ इसका ना रहे ना Jubilee was my no but तारा ये ना but पानी तो सारा Ina inavante sakta tulage over hospital ma hospital ka tulage aso so ito ito meta kaya wai and how you are going to do I want to be back at the birthday at the laboratory now it's a lot for you thanks so much Ako din pe, hindi ko yan pa pasok dito. Hindi pe flashman no? That's of 1988 kid, the elementary school. Magpatay pa po sa Koy, mamanui pa po. Ang doon siya sa bahan, siya ko, bagkata siya din pa. Ako naman na lusa siya ito, kaya mapakasya. O to yung sisigaw na ito, ang i-aksya ki, taxi ko yung abdo na lusa ko yung sigas, yung nag-aksya pinapet. Yes. Mama, isang dapat na taxi ako pagkikay. Magandang
Uçak nine dalgalanır sangına nase Wakalengar megidera Tagaweni Musik paşana deva Inso evolnase Osana besha Viona Wenye Osana megide Simkatta ganası Taganesi Mora diye dui İnyagonin gangsak Se başe İnso evolnase Osana besha Viona Wenye Osana megide Simkatta ganası Taganesi Mora diye dui İnyagonin gangsak Se başe İnso evolnase Uçak nain modone large baksa Kahit may mano-mano sila sa dewa,
medyo tulus ako yak ko lang dili sige tumalak na tulus na ko ato o I'll got the big call on the Ben Mobat. Isaac. Longest serving senator. Isaac Fikir. Merry Christmas. Hey, which we're kayo no yun? Merry Christmas. Merry Christmas! Bilang soccer, kebra ngayon. Merry Christmas! Pwede ka lang kimaka. Oo nga, hindi ako din naman late to. Oo ngayon, kami nga sa matang, saan mga si Mario, ha? Ito yung ko pa ngayon. Merry Christmas. Merry Christmas! Ay bangan. Ito to, di para mga ngayon. Wow! Namutog ka nag-lows. Seti wengo. Seti ngo. Đó, rất là to. Bordeaux. Jangan, Bordeaux. Okay. Cześć. Cześć mit ma, cześć mit ma. Cześć mit ma, bangen. Pun. Betul salah kita bosku ngai pitalikan dia ya. Cześć tan dia tapar. Ay bangen. Christmas. Mengai. Con người còn lại tôi là còn cả cái You score. You score. Các sang có riêng là gì? Messi bom ngan. Been Jubilee Christmas gift. Alright. 없는 가쁜 예양을 숨내게 25. I'm telling you, man. Yes sir, choice. Mga giống Nó chứ nó gì nó sẽ bị bắt tận này này gì đấy. 댄서 나지. 너무 Yeah, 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 lap. 74. 74. Cái tàn là force. Jubilee pe đi ngay đó. Mẹ mũi. All. All?